funky. Okay, so we are going to try the Lay's salted egg flavor. Big grab. Ayan. Saan ba to? Ah, Lay's Thailand pala to. Kaya pala. Okay. Lay's Thailand. What you do? What you do? Where you at? Where you at? Ikat mo yung video na yung mami yung part. Okay, so we're going to try the Lay's Thailand salted egg flavor. Hindi ko naman napansin na Lay's Thailand to nung binili namin sa South Super Grocer ba yun? Malapit sa Brent. Doon namin to nabili. So yan, let's try this. So ito siya guys. O diba ang baba ko? Mas kita niyo yung mga gamit sa likod. Anyway, ito yung Lay's. So Lay's Thailand siya. Kalimutan ko na kung magkano to, pero ito ay 70 grams ata. Tama ba? Oh yeah, 70 grams. So, open natin. Ay, shout out nga pala kay Ate Lilibet. Subscribe kayo sa channel niya. Ilalagay ko yung link niya sa description box. Ayun. Kasi minessage ko siya. Matagal siyang walang upload. Pero may upload na siya kanina. So, ayun. Good to know na okay naman sila. Naging busy lang daw. Tapos yung husband niya kasi is diabetic. So, ayun. Anyway. Pag open mo, amoy na salted egg. Alam niyo, may review ako ng salted egg chips before. Isa sa mga una kong vlog yun. Sarap. Hindi siya super... Ano siya? Hindi siya super salted. Yung nakakaumay. Sarap. Yummy. Product of Thailand pala to. Sarap siya guys. Try nyo. Hindi ko alam kung meron sa ibang supermarket. Pero ito, doon lang namin nakita. Sa South Super Grocer ba yun? South Super Grocer. Sa SM, Robinson's, Pure Gold, wala pa ako nakitang ganito.